Yo, what's up minasang? Welcome back to my YouTube channel. It's your boy PJ Motor Ride. Today, special dahil may mga kasama tayong OBR. OBR means Official Back Ride. Yan, may mga kanya-kanya tayong kasama OBR. Yan, tinawag namin itong Jowatot Ride kasi kasama natin yung mga partner natin. So, pupunta kami doon sa Takayama, sa Hikaru Museum. So, tara! Yan, dito na tayo ngayon sa Takayama, sa Hikaru Museum. Ipapark lang tayo. Sundan lang natin yung mga kasama natin. Ipapark lang. Tapos, yun, diretso na tayo sa loob. Takayama Japan. Pwede mag-picture. Yung mga red spot bawal. May pula daw pwede mag-picture doon. Hindi daw pwede. I've been this place for about 500 years ago. Oh my God! Wow! I'm your tour guide today. Yun, may tour guide pala tayo eh. Hello. Do you know that the pee of the tiger is about 1 week before to release the smell? Pwede na! And the urine of the tiger is glow in the dark. Do you know that? You don't know that. What? Hikaru Museum. We are about to buy some ticket, and my ticket is free. The red area is good to take a picture. NANI?! お前はもう死んでいる。 So yan o, bawal daw mag picture. Pero may mga pwedeng kuha na ng picture or video. Nani photographer? Photographer. Jamaican man, Jamaican. Ay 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 ay. Ang daming audience Ay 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 ay. Ay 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 ay. Anong name po ng banda ninyo? Banda.
Banda rito. Banda rito. Banda rito. Banda. Hindi nakakaintindi. Banda. Banda. Matanda na to, matanda. Ay, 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 ay. Banda. Ay, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 1, 2. Ay, video pala. Video. Wow, mali. Ano yan, Pops? Wow. Ano, pasador yan. Yun yung mga sinaunang pasador. No! God, please, no! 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 Hahawakan niya. Otak ata yan eh. O, tingnan mo, may mga mancha-mancha pa, oh. Oh. Ang dumi ng singit ng isang yun, oh. Nangitim ang po. Malasubas. Hindi, kasama na pampers din eh. Pampers din yan eh. Pampers din ba yan? All in one na yan, all in one. Ito may gohit, oh. May tsokolate. Kaya nga, tsokolate. Kala ko statwa din eh. Ano yan? Parkour. So yun, pabalik na tayo. Uwian na to. No, Mark, uwian na, no? Yan. Medyo hindi tayo nakakuha ng maraming footage kasi ano eh, bawal. May mga pwede, may mga bawal nakakuhanan. Pero sulit naman. Sulit ang Kyohakuyen mo. Kaya muna tayo. Ito muna. Yun, dahil kasi sold out. 850. PG. Gutom na kayo? PG. PG. So yun, nag-enjoy kami doon sa Hikaru Museum. So kala ko pauwi na kami. May madadaanan daw kami ditong waterfalls sa Takayama. So tara, sulitin na rin natin. Puntahan na rin natin yan. So yun, dito kami ngayon sa Takayama. May nadaanan kaming falls dito. Pangalan ng falls niya is Utsue Shijuhattaki Falls. Pagod. Simula sa baba 735 meters. Dito yan sa Takayama. Yan yung falls. Oh. Pauwi na kami. Pababa na kami, tapos dire-diretso na sa biyahe. Yan, si SikloMoto. SikloMoto! Kiko! So yun, salamat sa inyong panonood. Nadaanan lang namin to, yung falls na to.
Utsue, ano ba yun? Basta Pulse. So, subscribe to my channel, PJ Motor Ride. So, bye-bye. Paalam.